What's up mga ka-online? Hanap mo ba ay mga educational video? Kung ganun, tama ka sa pinasukan mo dahil lagi ako nag-upload ng mga educational video. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay hinihikayat na kitang mag-subscribe sa aking channel. At huwag mo na rin kalimutang pindutin yung ating bell para lagi kang updated for new videos. Shoutout nga pala kay Mathematics is Fun, Vlogags Duo, Globongol TV, Jonathan De La Pos Vlogs, Ice Vlog. Sa videong ito ay ituturo ko po kung paano ang tamang pag-upload ng ating video. So una nating gagawin ay buksan ang ating Google Chrome. Maaari nating pindutin kagad itong ating YouTube icon dito sa baba kung mayroon kayo nito, or mag-type ng youtube.com and click enter. Pagkatapos ay mag-sign in gamit ang ating Gmail account na ginamit natin sa ating channel. Pindutin ang plus sign sa bandang kanan sa itaas ng ating screen. Maaari mong pindutin itong select files or itong upward arrow para mabuksan yung nakasave na files na gusto nating i-upload. Piliin lamang ang video na i-upload at saka pindutin itong open sa baba. As you can see, uploading na po ang ating video. Habang nag-upload ay pwede nating lagyan ng title ang ating video. Paalala lang po, dapat pinag-iisipan mo muna yung title ng video dahil isa ito sa mga tinitingnan ng ating manonood at mahikayat na pindutin ang ating video. Lagyan ng description na naayon sa ating video. Maaari mo itong ilagay sa iyong playlist or maaari ring hindi. Ako, gagawa ko ng bagong playlist. Pindutin ang new playlist, halimbawa travel vlog, and then pindutin ang create. Hanapin ang bagong playlist at i-check ito sa kapindutin ang done.
Pagkatapos ay pindutin ang no is not made for kids kung hindi pambata, and then no, don't restrict my video, over 18 only. Lagyan ng tags na naaayon lamang sa video mo. Ikaw na bahala mag-isip kung ano ang ilalagay mong mga tags. Pumili ng video language. Recording date. I-check lahat ng box sa baba. Pumili ng kategory. Halimbawa, travel and events, dahil pang travel naman itong ating video. Sa comment and rating, ikaw na bahala kung ano ang pipiliin mo. Next lamang tayo. Sa monetization, select on and then done. I-check lahat ng type ng ads. Or maaaring hindi. Halimbawa, i-uncheck ko itong skippable video ads and then next. Dito sa ads suitability, maging honest lang po sa pag-rate ng ating video. Basahin lamang ng mabuti. Sa akin, nag-none of the above ko dahil wala po akong napili. And then submit your rating sa kapindutin ang next. Maaari mong lagyan ng subtitle ang video mo. Depende na yan sa'yo. Lagyan ng in-screen dahil isa ito sa nagpa-promote ng ating video, and then click save. Lagyan na rin ng in cards para sa libreng video promotion.
na rin ni YouTube yung video natin pagkatapos mag-upload. Press next para sa visibility. Pindutin muna ang private and then save. As you can see, nasa 41% na po tayo. Maaari nating pindutin itong close para magamit natin itong ating browser. May kita po natin na still uploading po yung ating video. Habang naghihintay ay maaari natin i-check ulit kung tama ba lahat ang mga nilagay natin sa ating description. Hintayin lamang na matapos mag-upload. Ayan, 100% na po. Hintayin lamang na matapos mag-check si YouTube. Ayan, naka-private na po siya. At none na po yung restriction. So, pwede na po tayong mag-public ng ating video. Pumili muna tayo ng thumbnail or mag-upload ng magandang thumbnail. Ngayon, pwede na tayong mag-public ng ating video. Punta lang kayo dito sa kanan, pindutin ang visibility. Piliin ang public and then done. Sa akin, nag-set as instant premiere muna ako. Pindutin ang schedule. Pumili ng date. Oras. Then pindutin and set as premiere and then done. Tapos na po. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-comment sa baba ng ating video. Maaari ka ring mag-type ng shoutout sa gustong magpa-shoutout sa susunod nating video. Hanggang sa muli po. Salamat.